Hi guys, I'm Roy at sa video ito, pag-uusapan po natin yung construction adhesive sa po yung sealant at kung saan po ba sila ginagamit. So, let's start! First, na pag-uusapan po muna natin yung construction adhesive. Ano po ba to? Ano po ba ginagawa nito? Ito po yung ginagamit natin na parang glue. Yung sealant po, mamaya po natin siya pag-uusapan. So, ito po, glue. Kung alam mo po, maglalagay kayo ng mga kadalasan po yung nauuso ngayon, yung mga salamin. Ito po, hindi po siya load bearing, hindi po kayo pwede na ito yung gagamitin yung glue, tapos maghang po kayo ng mabibigat. Magagaan lang po yung kaya na itong i-hold. Kapag po sobrang bigat na, matatanggal po ito. At delikado po yan. Ito po yung sa Pioneer na Builder's Band po. Yung iba po na pangalan nito, or yung iba pong mga tatak, mga Bossni, No More Nails, ayun po yung lagi nyo madidinig kapag po magtatanong kayo yung mga pangdikit, yan, mga ganun. So ito po, ginagamit po ito kahit saan, sa semento, ceramic, sa mga tiles, yan. Pwede rin po ito sa glass. Pwede rin po ito sa bakal. Ito po ay purely for, hindi ko naman masasabi na for designs. Alam mo, meron kayong mga isasabit na gano'n. Pero matibay din po ito. Kung gusto niyo po talaga ng mga matitibay na sabitan or gusto niyo mga floating shelves, pwede po ito yung gamitin nyo. Pero lalagyan nyo po siya ng screws. Kung ito lang po yung gagamitin nyo, o matibay po ito pero hindi po siya gano'n katibay. Matatanggal po siya kapag nilagyan nyo ng mga load na mabibigat. Kung alam mo po, maglalagay kayo ng mga moldings dyan or yung mga kornisa, yung mga sa taas ng mga kisame, yung mga ganun po, mga designs. Yan. Tapos ididikit nyo po sa semento, pwede nyo pong ito yung gamitin nyo na pandikit. Ito po, ang drying time po nito is 24 to 48 hours. Hindi nyo po siya pwedeng galawin kasi kapag po ginalaw nyo to, habang basa pa, matatanggal po yung kanyang dikit. Ano po ang pinagkaiba nito dito sa ating sealant? Ito po, pangdikit talaga. Kapag po ito natuyo, matigas. Matigas na matigas po ito pag natuyo. Para po siyang bato. Yun po yung pinagkaiba nito dun sa sealant naman. Punta po tayo sa sealant, Tapos i-differentiate po natin silang dalawa or pagsasamahin natin sila or whatever. Ito na po ang ating sealant, Saan naman po natin to ginagamit? Ito pong sealant natin, ginagamit po natin ito kapag magsiseal. So, ano po bang ibig sabihin ng pag magsiseal tayo? Halimbawa po, meron tayong mga glass doon sa ating CR. Tapos, meron pong mga tumatagas or napupunong mga tubig. Pwede po natin yan lagyan ng sealant para po hindi punta ng tubig. Ayun po yung isang use niya. Sa mga sink, yan, ayun po yung inilalagay, yung mga gilid po ng mga sink natin. Sealant po yung inilalagay doon. Hindi po pwedeng construction adhesive kasi kapag po yung adhesive po yung inilagay nyo, hindi po siya gagalaw. Ito po si sealant kasi, para po siyang goma pag natuyo. Yung mga joints po na yun, kadalasan gumagalaw. Kailangan po niyang gumalaw kasi mag-expand or magre-retract kapag po mainit or malamig. Katulad po kapag sa glass, medyo may galaw po siya ng konti. So, ito pong mga sealant po yung inilalagay doon para ma-fill po nila yung gaps. Yan. So, para kapag may konting galaw, hindi po siya mababasag. So, ito po yung inilalagay natin. Ano pa po? Saan pa po natin siya inilalagay? Alam ba po mga tiles? Yan. Yung magkadikit na tiles. Ilalagyan po yung gitna nun. Kasi yun na nga po, again, gumagalaw po sila. So, pwede pong ilagay natin sealant. So, ito po yung kanina, yung sa glass po, Doon po sa construction adhesive, ayun na po yung isasabit natin. Pero ito po, ginagamit po ito doon sa mga joints ng mga glass natin. Yun na nga po, ang pinakamagandang example is yung sa CR, yung wall natin na glass, yung sa ilalim. Yan po yung nilalagyan natin ng sealant. Kasi meron po yung parang groove na paglalagyan yung glass. Tapos, may ipon po yung tubig doon. So, lalagyan po yun ng sealant para hindi po pumasok yung tubig. So, yung sa bubong naman po, kadalasan po ginagamit doon, Vulkasil. Alam ko, sealant din po yun Pero, yun po, tumitigas naman. Ito po si sealant na to, hindi po. Na goma po siya, para po siyang goma. Basta po, isipin nyo lang, kapag po kailangan gumalaw or magkadikit, tapos gusto nyo pong i-seal yung kanilang joints, ito po yung gagamitin nyo. Pag meron po kayong gustong idikit, ang igagamitin nyo po ay ayun po yung ating construction adhesive. Ayun po ang kanilang pinagkaibang dalawa. Gawa po tayo ng isang scenario para po dito. So, ito po yung scenario natin. Kunwari po, ito ay tiles. Ito pong dalawang to. Tiles po yan kunwari, tiles. Ayan. So, ito po yung ating sealant. Ito naman po yung ating construction adhesive. Ayan. So, saan po ba natin siya gagamitin? Dito po sa scenario natin na to. Kapag po ito, ididikit natin, kunwari, dito po.
Dikit natin siya dyan. Ito po yung gagamitin natin. Construction adhesive. Lalagyan po natin ito sa likuran. Tapos, ididikit po natin siya dito. Yan. Tapos, again po, dito rin sa kabila, construction adhesive. Ito po sa kabila. Yan. So, kadalasan po yung tiles natin, yan. Meron po siyang gap. Ito pong gap na to, mataas po yung chance na gumalaw. Kasi, as in, gagalaw po yan. Halimbawa, may napapatungan na mabibigat, mga ganon. Kasi kapag po ito, dikit, halimbawa po nag-expand, umaangat po yung dalawa na yan. So, nilalagyan po natin siya ng gap dyan. Tapos, lalagyan po natin ito, silang, dito sa gitna. Para po ito, kahit po na magdikit sila or mag-expand, retract, hindi po sila aangat na gano'n. Ayan. So, maganda po, meron lagi tayong yan, gap. Hindi po sila gagalaw-galaw. So, ayun po. Ito, silicone sa mga seal-seal po ng mga gilid-gilid. Ayan po, ito si adhesive kapag po gusto natin silang idikit. Yan, so ito po, alam na po natin kung anong pinagkaiba nila at kung saan po sila ginagamit. So, ngayon po, hindi na kayo magkakamali kung ano yung bibili nyo sa mga projects nyo. Yan po, so if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments, ano po, regarding po dito sa ating video, comment nyo lang po sa baba at try po natin silang sagutin. So, yun lang po. Thank you!